So hello guys, magtuturuan ko kayo ngayon kung paano mag live streaming gamit ang streamyard na cellphone lamang, sa cellphone lamang. So wala tayong laptop guys, tuturuan ko kayo kung paano sa cellphone. CP lang yung gamit natin. Ayan, dito tayo sa Chrome, pinindot ko na yung Chrome. Hindi yan yung channel, dito tayo. Type natin dyan streamyard. Streamyard. So yan yung lalabas guys. So yan so dito pindutin lang natin to. Ayan, pindutin lang natin yan. Hintayin natin. And then, kasi wala pa tayong so, ito. Sign natin yan. The easiest way to create professional live streams. Ayan. So, join your browsers, interview guests, share your screen, and much more. Stream directly to Facebook, YouTube, and other platforms. So, dito, i-sign up natin yung ating email. Hindi yan yung email natin. So, ayan. Pag mo-type mo na yung get started na. So, hintayin natin yung code. The code and the code and the code. So, ayan, i-enter po natin yung nag-send po sa StreamYard sa ating Gmail. So, i-encode natin yung binigay nila na code number. Yung 6 digit. 0709992. Guys, hindi po tayo pareho ng code ha. Sa StreamYard po yung mag-send sa'yo through Gmail. Sa iyong Gmail. So, ayan. I-login mo. And then, ayan na siya. Nakikita mo. Welcome to StreamYard. Our mission is to make it super easy for you to create professional live stream. Ayan, onward. Ayan, click mo yan. So, ayan na siya. Guys. Add a destination, connect an account to StreamYard. Once connected, you can stream to it as open as you like. Yes. And then, may dito guys, mag-select ka dito kasi mayroon ditong Facebook link and so ayan yung page, yung group, yung profile. So kung gusto mo saan ka gusto mag broadcast guys, mag-create ng yung live streaming. So kung gusto mo sa YT, so dito ka. Pindutin mo yan. And then, so kung saan yung gusto mo, ayan, kung di, i-ano mo yung account mo. Ayan siya, Arabic siya. So, pindutin natin yung English. English. Ano daw? So, ayan, na-English na siya. So, manage your YouTube account. Ayan. Click mo yan siya. Please make sure you trust StreamYard. You may be sharing sensitive information with this app or website. You can learn how to StreamYard handle your data by reviewing our terms of service and privacy policies. You can always see or remove access in your global account. Identify restriction. Ayan. Ayan, open your YouTube dashboard. Once live streaming is enabled, return to StreamYard and connect again. Ayan, pag ma-enable na siya guys. So, ayan, ano ba dito? Enable live streaming on YouTube. YouTube requires that
you enable live streaming in your channel, don't worry, it's easy. Follow the steps to go to your YouTube Lives dashboard. And then open YouTube Live dashboard. Follow the YouTube steps to enable live streaming. YouTube says it may take 24 hours to get approved. We find it. Yung email natin na ginamit kanina is hindi pwede. So, pupunta tayo kay Bulak. Sa Bulak ko, guys. Kasi hindi pa yun pwede makapag-streaming yung isa. So, ayan. Nice. You're ready to start the streaming. So, ayan siya, guys. Ayan na siya. Ayan. Don't worry, you don't have to go live right away. You can start with a few test broadcasts. Just say the privacy and testing not posted when creating a broadcast. Ayan. So, but, if you want to make a broadcast, guys, so don't forget to use this one for your microphone, the headset. Ayan. Kailangan mo magamit ng headset. Ayan, connect natin para sa test. Kasi mag-mic test, mag-microphone test. Ayan, pindutin natin yung create broadcast. And then, magawa ka na. Kasi mag-create ka ng broadcast, so you can choose a private or a public. So, i-private muna natin. And then, pwede din natin i-public. So, let's try in public. And then, magawa ka ng title. How to create a broadcast. Mali. StreamYard using phone, using mobile. So, ayan. Mali man yung spelling. So, ayan. May title na tayo. And then, description. Ayan. So, ayan. May description tayo. Ayan. Tutorial. And then, ayan na. Create broadcast. So, ayan na siya, guys. Ayan. So, dahil mayroon ka na. So, dito ka. Ayan siya. So, ayan, guys. No, ipakita ko sa inyo. Diba yan siya? Yung nag-appear. So, dahil tapos ka na, hindi ka na mag-create ng broadcast kasi may na-create ka na. So, ayan, yung title, created. And then, ayan, yung Enter Broadcast Studio, pindutin mo yan. So, ayan, please host the broadcast on your laptop, desktop. Your guests can join on their mobile devices, but you must host it from a laptop, desktop. So, mobile support for guests is experimental. If you have issues, let us know. So, ayan. Dahil wala tayong laptop, guys, dahil cellphone lang yung gagamitin natin, nakikita ninyo yung tatlong dot. Ayan, nasaan na ba? Sorry. So, ayan, pindutin natin yung tatlong dot. And then, makikita ninyo, may new tab. Ayan. Ayan, titingnan natin sa ibaba. Then, ayan, yung desktop site, guys. Pindutin natin yan. So, ayan siya. So, ayan na siya. So, pagkatapos mo na yung napindot,
Ayan yung mag-appear. So, let's create. So, ayan siya. You're entering a broadcast studio. So, ayan. No mic. Allow mic cam access. Ayan. So, pindutin natin yung allow. So, ayan yung mag-appear guys. Streamyard.com wants to use your camera and microphone. So, click allow. Dahil gagamit tayo, diba? So, ayan siya. Hey. So, ayan na siya. Ayan na siya. So, ayan na siya guys. So, iti-test natin yung mic. So, makikita yun na mic is working. Right? So, ayan yung makikita ninyo. Nagsasalita ako. So, gumagalaw siya kasi nag-work yung mic natin. And then, you can create a display name kung ano yung gusto mo. So, we will put here. Here I am. Here I am again. So, ayan lang. And then, click mo ulit yung Enter Broadcast Studio. So, ayan yung makikita natin guys. Yung ano natin kasi is, ayan siya. Ano ba yun? So, ayan siya. Nakikita ninyo guys, itong maliit na to. You're not part of this stream yet. Click to add your audio and video. So, ito guys, pindutin natin to para makita tayo sa screen. So, ayan siya. Pindutin na. And, babo. Kasi yung, ano natin is ano yata. Saan ba yun? Ang punta mo. So, ayan siya. Kasi nasa talikod. Bakit ba? So, ayan siya. Yung ano natin. Yung wire. So, ayan na siya. Makikita mo na kung ano yung nasa screen. So, diba? Makikita mo na. And then, next steps. Ayan. Yung kamay. Makikita nyo na kung ano yung nasa screen. So, kailangan nyo yan. Huwag nyo kalimutang pindutin to. Kasi ito, para makita kayo sa screen. Makikita kayo ng viewers. And then, after that, guys, hindi pa yan tapos. So, dito, sa itaas, ayan, nakikita nyo yung go live. So, pindutin nyo yan. Ayan. And then, ayan. Naka-live ka na. Tapos, yan na siya guys. Tapos, pag may mag-comment sa'yo guys, i-click nyo lang yung magko-comment para mag-appear sa screen. So, ayan siya kasimple. Okay na yan guys. Maghintay tayo ng viewers. So, ayan siya guys. So, ganyan. May mag-comment sa'yo. So, i-click mo yan para makita sa screen. So, pindutin mo yan. So, ayan. Mag-a-appear na siya sa screen. So, ganyan lang siyang kasimple, guys. So, sana makatulong to yung turo ko sa inyo. So, thank you so much for watching, guys. And don't forget to subscribe, like, and share my video. Thank you.